kasi nakakover na. Ayan, uuwi na kami. Alas 4 ng hapon. Nagkaroon ng aberya, kaya natagalan kami. Ayan, uuwi na ang mga person. Baka gusto mo muna vlogger. Ayan. Suot ka ng kan. Seatbelt. Kay Anda. In 200 meters, turn left. Saan ba kayo nagpunta nga? Ayan, uuwi na kami. Galing kami ng Anda Resort. Umikot lang po. Gems Resort. Yung kulay red. Dapat lang po. Ayusin mo nga ito, ma'am. Wait lang, magbablog lang.